Ate Pasing, para gana-ganahan ka. Next, pa-birthday ni Sir Gayam. Worth 15,000. Oh, wala akong sobre kaya dyan ko na nilagay. Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa hacienda ni Auntie Ligaya. Ngayon lang kami nakapasyal dito sa kanyang hacienda. Ibisitahin natin yung kanyang mga pananim dito dahil yung asawa niya ay hindi pa magaling yung mukha. Kaya sa Auntie Ligaya daw muna dito sa farm nila. Tara guys, samahan nyo kami sa panibagong episode na to. Let's go! Let's go! Ayan mga ka-dragon, ang dami rin nilang tanim na na kamatis. Ang daming bunga Yan, mas maluwang pa yung kamatisan ng Auntie Ligaya pala dito eh. Kaya doon niya. Tara, saan na yung munggo mo ay? Sila eh. Mag-harvest daw tayo ng munggo. Siguro to. Amo farmer. Wala, naputol na yan Auntie Hindi, mababa masyado yung panakwa. Dapat niya sana dito sa taas. Ba't yun may ganun bislak? Hindi man nila nilagyan lahat kasi. Hindi natuloy. Hindi dapat kulang kasi yung taekwan. Ay, tinali niya lang pala. Pagdating yan, kanya yan si ang Pagsani. Kasabayan nito guys yung yung tinanim namin doon sa farm. Pero mas maraming bunga yata tong kanila kasi nakatanim talaga siya sa lupa. Yung sa amin kasi nakalagay sa mga sako ng binhi. Hindi masyadong makakuha yung ugat niya. Di mo puong. Kasi doon sa pwesto namin na yun matubag. Kailangan bunga yung para. Kaya nilagay namin doon sa sako ng binhi. Matubig. Parang isang buwan kang di nakapunta dito, Auntie hindi lang. Hindi lang peng. Parang huling punta mo dito nung nagkuha tayo ng mani. Sibuyas. Sibuyas? Malang dito. Kaya ako dito yun na lang. Yun. Yun, daming bunga ng papaya. Kuha tayong papaya, Mante. Mamaya lang take out. Ayan guys, dahil matagal si Auntie Ligaya hindi nakapasyal dito, nanyo yung itsura ng kubo nila. Before and after yan. Ito na yung itsura ng kubo nila. Ay, Iba talaga kapag may babae, Ante, no? Pero pag puro lalaki lang, walang pakialam. marumi ito. Ngayon, Pasyal-pasyal ka din kasi minsan. marami magkakasama tayo. Ito may mga alaga din silang baboy. Ba't puro itim na rin ito ay? Ba't puro itim na rin yung baboy nyo? Dito, magbugbog ni balong tikla. Kapayat ito Ayan. Mabayo. Alam mo, magbugbog ni balong kulungan na. Sa dami nun, Mutay. Masadot na sila magpaligo. Hindi mo natin kulungan na. Kulungan nga ron. Pagbalik ko naman.
Marami pang manok sa ante ah. Ay, may mga nagalimlim oh. Nagalimlim pa ante. Nakadami itlog. Karami itlog to oh. Naistorbo ko sila. Ayun, dami oh. Ay, sorry. Binibidyoan ko lang man eh. Ang dami. Ito may ano naman dito. Pato. Ah, wala nang bunga tong ano nyo, paras. Wala na bang natutulog dito, antay? Inabandonan nyo na rin to? Ne, puro luget. Luget kwa. Mamaya yan guys, sermonan niya na naman yung asawa niya. Sigurado eh. Handa ka ng kalsami. Pagkada nga ako. Magdalos ni dalaw. Ha? Ayos. Mali mo kukunan na nagumray. Ay, nante, may sawa! Awanan lang ato'y kalapaw ng tiligayan, guys. Napabayaan na ni Sunny White. Nagbakasyon lang sa ante eh. Pagbalik ganito ng itsura. Oh, isang pasadahan lang pala to eh. Nabibiit ato yun eh. Ngingisit dan na eh. Ano pa yung kano? Ipagkanto yan. Yung kamatis sa ito oh. Asile, kalong. Ba't tag-ulan naman itong munggo nyo? Pangkain lang to ante, hindi pang binta. 2 kilo lang man yung nakang ko kayo. Maligat yan ante? Maligat. Ano ko amali natin kapag yung kinikwa. Ano tawag na ano? Inigin yun. Ano? Ay, baka Malapot. yung pinagkana natin doon, ante. Ano? Ay, baka siya tayo sa nagbili. Kay? Kapalak ko kwa, ayaw mo ka no. Hindi, ati na nabagatan. Ito na yung ginaparamag na munggo na ang Sani. Napitasin daw namin. Mahaba rin pala to eh. So ayan guys, tulungan na lang natin si Auntie Ligaya. Dahil wala siyang kasama mag-harvest. Dahil yung asawa niya ay hindi niya pa maasahan dito dahil nadisgrasya, may ano sa muka, may sugat, kaya hindi makalabas. Kaya sa Auntie Ligaya daw muna dito. Pagpunta ng Kilsani, malinis na yung kubo na naman. Hindi rin pala sila makalinis ng kubo. Bakit sila tumpang din na lagi dito? Kala ko sobrang dami eh, sabi na Uncle Sani oh. Ay, hindi kaya ng isang tao yon. Sabi niya? Oo. Kung 2 lang kaya, kung 1 lang, hindi nyo kaya ah. Katanggap pa na at magalis sana ako. Pag nakainaw na ako kanina, kung wala pa pa. Ay, magpunta ka talaga dito? Oo. Mag-harvest? Nung kailan pa tayo, di ba niyaya ng Kilsani? Oo.
Ante Pasing, para gana-ganahan ka. Next, pa-birthday ni Sir Gayam. Worth 15,000. Surprise na! Oh, wala akong sobre kaya dyan ko na nilagay. Actually, kay dalawa ni Ate Greta, binigyan niya. So, ibibigay ko na lang mamaya sa bayan kay ate. Tsaka, syempre, binigyan din ni Sir Anonymous subscriber si Ate Greta ng 10,000. Wow! Sana all! And 15,000 kay Sir Gayam. Wow! Auntie Pasing. Oh, anong masasabi mo, Ante Pasing? Maraming salamat po sa pabirthday nyo sa amin. Malaking tulong po to sa amin na binigyan nyo po sa amin na pabirthday. Maraming salamat po. Anong gawin mo dyan, Ante? Patago. Savings? Savings. Yun. Yung iba. Kasi paghawak lang nila, talagang makimaus. Panggatang da, tirungrung da. Vitamin C. Lalo ni. Masala ko si Lalo ni. Lalo na ni. Thank you so much, Sir Gayam Aloha at kay Sir Anonymous. Thank you so sa much pa-birthday po. niyo sa aming lahat. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. Santiligaya. Ingat po kayo dyan. Excited na siya, guys, mag-December. Ilang buwan na lang, ilang buwan na lang. Thank you po kay Sir Anonymous subscriber bago si Sir Gayem. Yun. Ingat po kayo dyan, Sir Gayem at Sir Anonymous. Diba? Nag-harvest ka lang ng munggo, may pera ka na. Ayun na yung upa mo. Hindi mo ginaasahan, may darating na biyaya. Wala ka naman siyang kaalam-alam. Upahan din po kayo ng isang basong Isang cup noodle. Basta isang pagpablalan, pwede na. Kunti lang man to. Masarap ang munggo ngayon kay tag-ulan. vlog mo, 20. Simula nung nawala si mama, parang di na kami nagmunggo. Siya kasi ang masipag talaga mag-harvest ng munggo. Tiyagain niya talaga yan. Yung luwang ba naman na yan? Pitasan namin. Nagkudkud ulo ko. Dati. Ay, hindi lang ginatignan mo yung Kung kung malapit matapos na. na. Kaya po sabi niya, kulang lang magkakang sako. Yung pala, luko-luko lang nila. Hindi kayo makakamangkuang. Bago kayo makakapal. Magbukas. Magagaw sa pag-agaw, ha? Makagumong. Iya pan iba ginig ta ng dalas ka wala. Makagumong go. Yung una. Kung naggalok mo ka. Tapos magawa ng bago no. Baga nga kahumong go kakulungan. Hanggang kailan na lang kayo dito, Ante, sa lupa na to? Ngayon na lang nata. Ay, ba't kukunin na rin? Itubusin na yata. Itong lupa na to, guys, hindi to kaila Antiligaya, bali sinanla lang sa kanila. Parang tutubusin na ng may-ari. Kaya wala nang hasyenda si Antiligaya. Wala na kamong lupa, guys. Lupa sa pasok na lang. Hanap na lang ako ng tirhan ko. Dapat Ante, try mo rin magtalon para matanggal yung takot mo. Namo kami ni DJ. Matanggal. Pati yung paglangoy natin. Masas laging may ganun lang. Ngayon, alam ko na. Tujuan ay. Sabi niya ay. Kasakaw. Muna kan kita say. Nauna. Bago mong magpun na naman. Senti pa si mauna ko na naman ay. Puro antipasing ang mauna no? Antipasing, ikaw mauna! Kahit wala kang Pinapauna niya ako lagi ay. Alalayan siya. Di ba sino walang suot na kwan. Kaya ko to. Sabi ko man.
Galing mo talaga, ante, no, maglango. Saan ka natuto, ante? Aywan ko, basta nung naglaki na ako Marunong ka na? nagalaw kami sa ano. Baka laking barakbak ka. Uwe, doon kami. Ba't tayo naglaki man din sa ilog pero hindi natuto? Aywan ko sa inyo. Puro langoy ng aso. Malapit na tayo sa hangganan. Kunti na lang. Buti na Wala man lang yata mapuno yung sako na dala ng Tipasay. Dito ko na dito. Ne. Ibang lupa na yan, ante. Pero parang may tao dyan kanina. Ayun. Okay, patapos na tayo guys. Ayan. Sinasalubong na lang nila si Auntie Pasing. Ay, sa Auntie Ligaya. Nakasadsad na. Wala pa yata kalating sako, Antay. May isang salop na rin yan. Maganda rin ang bunga. Tsaka may nagasunod pa naman, oh. May mga hilaw pa. Wala man kasi madilim ng mundo. Sa palarang lang ito. Merinda muna tayo. Tapos ang munggo ni Auntie Ligaya. Patingin yan, Tay. Thank you sa inyo. Thank you daw. Ay, thank you daw. Ay, thank you tamo daw. Welcome, tita. Siyempre, nagatulong ka rin sa amin. Tulungan yan. Tulong-tulong sa kaunlaran. Yes. Dalawa na lang tayo na doon. Ka din. Kahit punggos lang yan, di. Bigay siyang kabano. At ano yun? Ito naman ka-dragon yung mga tanim na talong ni Uncle Sunny, tsaka sili. Masipag din naman magtanim yung asawa ni Auntie Ligaya, guys. Problema lang sa kanya, artok. Nag-artok nga lakay. Bartok. So ayan guys, manguha rin tayo ng ano ni Auntie Ligaya. Oh, maraming bunga, papaya. Haluan natin ng saloyot. Isa pa? Ito, ante, oh, malaki yun dito banda, oh, sa gilid. So, Oo, hindi. Yan, oo. may ramong manata may sa. Oo, dalawa pa naman, nakadikit. Ay, kung buya ba, may bunga sana eh. Yung walang kasama. Na? Buti na lang may dalang magic plastics Auntie Ligaya. Auntie kasi yan oh, may pang-ulam na naman. Saluyot, ante. Huwag na. Dati kital ka ng kital. Mayroon man sa bahay. Hilaw pa kasi itong mga ano nila oh. Peras.
Piras. Ayan. Ayan o, pwede na yan. Oo. Nagdilaw na. Magdilaw na. Pwede na, ante. Ito o. Kadaming bunga oh. Ito. Pwede ito? Oo, pwede yan. Ayun o. Masarap yan pang ano. Bayabas ayun o. Ito Ay, parang ito, may hinog. lemon. Ako nakita. Pwede na to o. Kunin mo rin eh. Oo eh. O, diba? Kalaki Lagay ko sa naman. bunga sa kon ko. Ito bango. Sarap to sa bago o. Hawakan mo ante. Sige, pahingin lang yan. Ito ay malaki. Ito yung isa. Papasok mo kinaog yun oh. Yan. Saan? Ayun oh. Pwede na to. Yan. Ni? Pag wala kang kalamansi, ito. Merienda tayo mga Pamirindahin ka-dragon. ko itong mga nagpitas ng munggo. Pero mas gusto ko to. Chicharon. Merienda tayo guys. Puro chicharon. Balak body. Puro chicharia. Chicharia. Asawa na sa mga biscuit. Sarap sana kung may suka. Masama pa rin yung panahon. Makulimlim, di makabilad. Hindi makapatigas ng palay. Nagbilat ko yan? Ay. Kaya pa nasuko. Ba't di mo kalman ng talong yan? Ay, sinilong. Yung ano pa siguro to ng bagyo. Buntot. Buntot ni Jenny. Jenny ba yon? Ni Jenny. Buti ante hindi nagbaha sa inyo. Wala din. Wala din. Hindi mo nagamit yung basahan. May harbisin pa ba kayong palay dito? Tapos na kayo mag-harvest lahat. Ilan harvest nyo dito na ano eh? 200? Ano ka rin pala eh? Ilan ang tira sa inyo ante? Hindi lang. Ilan natira? Wala na. Sampo. Dami pala pera eh. Nakabenta ka ng palay mo. Ikaw pala yung doon niya ngayon eh. Wala nga. Yun lang kami, 40-40. Mas marami pa sa kanila. Oo. Doon sa may ari eh, bagay din sa kwan. Yung wish. Yung bis pa sa kwan. May kape kaming dala guys, kaya lang hindi kami makapag ano. Hindi kami makapainit ng tubig. Sa dumi-dumi sa kubo. Walang ano kahoy. Basa ang mga kahoy. So ayan guys, hanggang dito na lang po ang episode na to. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming simpleng vlog. Sana ay wag din po kayo mag-skip ng ads. Malaking tulong po yan para sa buong team DFL. Please don't skip ads mga ka-dragon. Thank you so much. Bye po. Bye.